Ano ba yan? Brooks yan? Brooks? No? Sumasama sa amin, guys. Sama na lang siya sa Bohol. Dito na lahat ng mga mga bags, mga ano. Open na, tayo na. Open pa lang sila. Hindi pa naka-display. Mga jewelries pala rito. Oo, daming jewelries dito ah. Pwede na tayo pumapasok rito. Ngayon lang tayo pumasok rito eh. Meron pa lang mga jewelries dyan. May CR din pala. Oh, careful. Careful, careful. Bags. Mga bags. No? Ito pala yung ano, food court nila dito. Ma-entrance mo dito ang food court nila. Court, doon na lahat. Ito masarap ang pagkain. Ganda lahat eh. Tapos meron din ganyan no? Food pack na dyan na, ready na. Palamig. Okay, enter ka. Dito pala yung food court nila. Saan? Ay, Oo, sasambayan pa yan. ay.
Ano? Mga bags. Ito. May quality bags na Yes, ay, mga Crocs na. Yan o. Ito yung bags. Crocs. Mga jewelers din. Ano ba yan? Crocs yan? Crocs? No? Hindi Crocs, no? Ah, maganda, no? Ano size po? Yan Crocs. Yan ba? Ay, ganito na Crocs ang tatak pala. Adidas type po sila. Adidas lang yan. Ayun, maganda rin yan kasi malambot siya. Oo nga. May parehong ang price. Apo, ito Nike. Nike naman po. Ito ang Nike po. Ano po yan? 44. Saan mo tinitignan? Sabi ko, galing naman yan. Ay, mas malaki pa ang anak mo pala. May mas malaki po. Ito na maximum. May 12 pa po. Ha? 45. 12. Bakit daw Ang ganito laki or ng ganito? paa niya eh. Oh. Anong gusto niya po? Yung ganito or yung ganito? Ibang Ito. color pa nito, ma'am. Gusto Ano? khaki, may beige. Yung beige. Beige. Ganito po. Oo. Bakit daw? 12. Itong isa, no? Ang bariya nga pinili ko kasi baka tumakbo na naman to. 1, 2, 3. Salamat. Yung ano, nandiyan ba yung gusto mong tignan ng presyo? Ano yun? Yung sabi mo na ano, yung mahal sa Amerika ka mo? Gusto ni Usang? Huwag mo na yun, baka tumakbo na sa kabila yan. Yung glasses. Ha? Ano yun? Yung, meron sila? 25 yan? 25 daw yan? Minus pa naman na. Hindi pa ng discount. Mahal naman yun. Maganda na sa quality niyan, sir. Ma'am, lagta ka lang. You want bags, tita? Bag. Yes. You buy this one. Ang inamit lang ako na rin yan. What? No! Katawan rin.
Saka mo. Saka mo lang siguro yung katawanan. Saka mo. Kamit ka siya katawanan, baka sabali. Tawa na eh, bakla. Gusto. Narigat sa akin. Ito ba? Kanino mo ba magpapaan? Ang tabi ko mga tulo. Sliders. James, are you still looking for Ay, sige, kinuha nito siya, oh. Ay, ikaw na lang, ikaw na lang. Sama ka na sa akin. Halika na, halika na, halika na. Marami, marami. Ay, sumama na natin. Sama na natin. Cecil? O, Cecil, pang talala. Ito naman pang kape daw. Sumasama sa amin, guys. Sama na raw siya sa Bohol. Bumuha pa sa'yo? Oo. Salamat ko may 50 pesos. Grabe ito. Eh, dito na lang. Dan? Dan.
Toyota, ang pagtigas, Toyota. Ay, ito na. Toyota.